Ang sarap. Believe me. Sarap.
Okay guys, ang tawag po dito ay Crispy Stir Fried Aubergine. Nakita nyo na kung paano lutuin at 100% sigurado magugustuhan nyo. Ang sarap, believe me, ang sarap. Sarap. Okay, I hope you enjoy. Like I said, try this. Subukan nyo. Napakasarap. Fantastico. So, see you again sa aking susunod na video. At salamat. Maraming po salamat. Thank you very much.